Ing inin ni. Ako karon diri sa kuan. Ano akong gipamalit tanan kay nag-hoarding ko. Lain kay tinanawan ng guard nako kay daghan kay ko gipalit. Di basta-basta ning among ano nga he. Ang sigang mata sa cashier. Bakit ni? Namalit pag ko odong kay wa na may pang spaghetti. Kanina lang odong ang akong spaghetti mga gala. I just wanted to tell everyone na ngayon pa lang mamalit na kayo ng marami kasi baka mahurot yung ano natin mga grocery. Malit pagkukuan. Kaniyo, Alpine. Kay aron strong bones. Marami akong binili. Nagbili din ako ng kape. At nagbili din ako ng biskwit. Wala milamay pero nagpalit kong biskwit. Inginin just wanted to tell you nowadays marami kang bilhin. Mabili kayo ng marami. Kasama ko din si Kuya Cardo doon magto na siya dagang kay si kasulti ni mo dong sa grabe ang hoarding ni mo ron sa kape o sa gatas. Grabe lagi kaning Mr. President kani bali di ko palit ni sa una ba. Ngano man Ni lami. Pero may lain. oh by choice wala hinahibilin mo na lang ning naibilin mo ning ipalit. Ano unsa ka na? Ay lami nang ang ipalit ni mo doy. Kay makatabang na kay og di na ta kagawas og balay. At least natin makaon. At least ito makaon, bahalag pait kayo. Lami ni. Lami na ni ron. Ito lang ang gawin namin dito kasi hindi na kami makapasok ng trabaho. Mag-hoarding na lang kami dito. Naisa ka buk maghulat. Nagdugay-dugay pag gini. Namalit na lang pagkuhaning ganing gagmay nga bihon. Ano hindi ko mahutdan. Nagpalit na lang pagkog Del Monte nga Diyos. Ano yung mangga o ganing inin ni orange. Ako ininik, lamig kayo niya. Turot na ako digpalit na ako niyo. Nag-grocery ko dagan aron. Di na ko magawas og balay kay nahadlo ko sa virus. Ngayon kay gnaw ang virus umakit ani mo na nga ing ni mamalit na ni toothpaste aron ni mong ipon dili mo blue, mo yellow. Balas na to ni kay basig manimahog sabon ang akong grocery. Ano yung miswa? Miswa lami kini. So, day kanus aman mo manghawa dahil sa mall day. Anong niapo man mo diri? Wow, sa Ginoo ko. Pag manghawa po sila, ano, wala po yung mo hater na mo nga he. Nipulit pag ko ng cornflakes. Okay. May kaon, bata rin mo kaon ta ng cornflakes. Karon pa ko katilaw ng mananapan eh. Na po ko'y utap. Kompleto ko na ko'y utap. Aron nga pong kompleto. Og di na ko magawas og balay, di ko mapasmo. Namalit po ko quick chow nga noodles. Napag ko yung ani. Gihurot na nagpalit na. I'm telling you, nowadays, nalagang maging ano tayo. Balik ko, ano yun? Morning, cashier. Nga nung mauwaw ka manday. Ngay kaulaw man ni mo nga mura makagsikakay. Magkagsikakay Bautista. Atubang rago diri day. Kisa ni kauban ni mo kani kisa ni? Kokoy. Kokoy nga lang ni mo dong. No, mura na naingog sukoy. Pagkog sukoy, kokoy kung ngalan na ni. Ano mo ngalan ni Kokoy Martin day. Ini tagpila mo ning biskwit. Wala ni discount ang biskwit. Wala ni discount day kini. Wala discount ng biskwit. Palit na kuha ni ki. Kasagaran mo palit big biskwit kadang adunay lamay pero karon kasi kita'y lamayan og di ta kakaon palit ko daan.